Mga kapuso, best talk time na kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thank you very much, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Karong buntaga atong makauban ang usa sa mga most promising actresses sa Kapuso Network, Kapusang Ashley Ortega. Good morning, Ashley, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Hello po, maayong buntag po sa iyo at sa inyong lahat. Eto, okay naman po. I'm safe, I'm healthy, I'm good with my family. At so far, sanay na po ako dito sa quarantine life. Kaya nga, and speaking of quarantine life, naging productive naman ba at saka meaningful yung life at home mo? O syempre naman, well, nung mga first few weeks ng lockdown, it was hard for me kasi talaga I'm always out and about. Hindi talaga ako sanay sa bahay lang. Pero syempre, it's better to stay at home because of the pandemic. So as much as possible, I try to be productive and may mga ginagawa akong mga bagay na hindi ko nagawa dati dito sa bahay. Ano kaya yun? Kaya kasi baka meron ka mga ma-share ngayon ng mga quarantine habits na pwede mo namang masuggest sa mga nanonood sa atin ngayong umaga. Well, what I do now is I always work out kasi I go to the gym a lot. Pero since sarado naman ang mga gym ngayon and it's very dangerous to go there. Sa bahay ako nag-workout. So bumili ako ng yoga mat and some equipments. So I work out every day. Wow! Kung hindi pang workout, nagzuzumba lang ako. Basta nagpapakapawis lang ako every day. Kasi I also eat every day. What? I eat a lot. Yes, oo. Like I also learned how to make some new dishes, lalo na yung kakanin. Kasi diba? I want to be productive and then I get to learn to cook new food like mga pasta, ganun, mga dessert, baking. Kaya nga sabi ko, I was on my mind ba, parang mahilig ako kumain pero bakit super fit at super sexy pa rin, di ba? Yun na, I have to stay fit rin. Hindi naman porket na sa bahay lang tayo at walang nakakita, walang work. You have to, diba? You have to gain weight. You have to take care of your body talaga. Lalo na ngayon, kailangan strong din yung immune system mo kasi diba? Ang daming nagkakasakit. Nag-gardening na rin kami. So, wow. Maraming mga gulay dito. May mga lettuce, may mga kangkong, may mga tomato, mga thyme, basil. So, ayan, as much as possible, si mommy kasi laging may gulay yung ulam namin sa house. Galing. Ikaw ba din ang nagpa-plant ng mga gulay na yan? You help your mom as well? Si mommy talaga yung nagpa-plant. Ako yung nag-help. Mostly ang inaasikaso ko kasi yung mga flowers. Wow. Si mommy sa mga fruits and sa mga vegetables. Ako sa flowers. At saka nabalitaan din pala namin, Ash, na parang sometime on April ba, nung nag-lockdown, nag-quarantine, namigay ka daw ng mga ready-to-eat naman or home-cooked meals sa mga homeless people. How was that experience for you? At saka ano yung naging impact naman ng experience na yun para sa'yo? Well, it started off like, lang muna, like me and my family, parang cooked meals to give it to the homeless para makatulong kasi syempre sobrang hirap ng buhay. Like, I'm still lucky I have food on the table every day. Samantalang yung mga tao dyan talaga sa street, talagang grabe. As in, sobrang, ang dami kong realizations in life when I did a relief operation with me and my friends. Talagang sobrang gutom na gutom yung mga tao. At saka, di ba, kahit yung ayuda na yun, natutuwa na sila. Samantalang tayo, nasa bahay, stress na tayo kasi bored tayo, wala tayong mapuntahan. Pero sila, sa ganung bagay lang, sobrang saya na nila. So, it was heartwarming, heart-touching. I was able to help. And so far, after nun, it felt so good na nakatulong kami sa maraming tao. Even sa mga frontliners, tumulong din kami, namigay kami ng PPEs, ng mga cooked food, pang lunch nila. Thank you for giving us the much needed inspiration at sana tularan ka ng maraming kabataan naman like you. Thank you very much. Maraming salamat, Ash, and we wish you more success and keep inspiring more people. Thank you very much. Thank you so much po. Ingat po kayong lahat. Bye! And that was Kapusong Ashley Ortega. Mas naganaputag na hibalan kay Kapusong Ashley kung paunsa niya gihimong productive ug meaningful ang iyahang quarantine life. Busa tutok lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.